Magandang buhay mga kailyan! Alam nyo ba na isang dambuhalang proyekto ang ipapatayo sa probinsya ng Quirino na magiging sentro ng sports at iba't ibang malalaking events sa probinsya ng Quirino na talaga namang maipagmamalaki ng mga kailyang Quirinians. Ito ay ang Quirino Province People's Sports Coliseum. Ang Quirino Province People's Sports Coliseum ay isang pangunahing multipurpose sports arena na dinisenyo para maging puso ng athletic at community life dito sa probinsya ng Quirino. Talaga namang world class. Ito ay itatayo sa loob ng Quirino Capitol Complex. Ang Quirino Province People's Sports Coliseum ay may kabuuang lawak na aabot sa 8,540 square meters at may 5,000 seating capacity. Good morning sa ating lahat mga kababayan ng Quirino. Ang kasalukuyang ginagawa ngayon sa ating project na Quirino Province People's Sports Coliseum ay kasalukuyan yung site leveling ngayon. At ang status nito ay nasa 15% na yung excavation works. Ang Quirino Province Sports Coliseum ay may area na 8,540 square meters. Pwede itong magkaroon ng seating capacity na 5,000 to 5,200. Seating capacity lang yun. Iba pa yung kung kailangan natin gamitin yung court, additional pa yan. Ang Quirino Province People's Sports Coliseum ay engineered for versatility. Kaya naman, pwede itong gamitin sa iba't ibang sporting activities at events gaya ng basketball, volleyball, pickleball, at mga cultural programs, trade exhibits, at mga major public gatherings. At alam nyo ba na meron ding itatayo na parking building sa tabi nito? Kaya naman meron itong malawak na parking area. Ngayon, kasalukuyan ng pinapatag ang pagtatayuan ng Sports Coliseum at inaasahang matatapos ang Quirino Province People's Sports Coliseum sa taong 2028. Actually, yung target kasi natin sa completed na yung ating project is by 2028 kasi itong project na to is may iba't ibang pondo ng pinanggalingan. Ang proyektong ito ay pinondohan ng provincial government ng Quirino na aabot sa 750 million pesos. Yung first fund nito, yung 18 million is inalat ng ating provincial government out from yung savings ng mga previous years para makuha yung site leveling niya. Yung pangalawa, may 2025 na pondo dito na i-implement ng DPWH 150 million. Then for 2026, may dalawang pondo ang DPWH 150 million at saka 100 million. Then may pondo from the provincial government of Quirino na 200 million. Then from sa 2027, mayroon pang pondo ang DPWH na 150 million or total of 750 million. Yung theme pala nitong itong sports coliseum natin is yung Susong Dalaga pa rin and yung Basket of Happiness gaya ng project ng ating tourism ng Quirino. So, magiging identity talaga ng Quirino Province itong coliseum. Isa na namang proyekto na maipagmamalaki ng buong Quirino. O paano? Hanggang dito na lang ha. Kailyan, kung nagustuhan mo naman ang video na ito, huwag mo namang kalimutang paki-like and share. Paki-follow mo na rin ang aming page. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!